procedure. First, basain mo muna yung katawan mo ng lukewarm water. Tapos, apply the scrub. Yan, ilagay mo siya. I-scrub mo siya circular, yung body scrub. Circular motions siya. Tapos, nabasa ko rin, nag-research din ako about this product. Yan. Pero lalagay ko rin siya sa description box down below yung link niya para mas mabasa nyo yung characteristics nitong product na to. So, it is made in Israel. Made in Israel siya, guys. Ayan. Tapos, sa research ko, kapag meron kang normal skin, pwede mo siyang gamitin 2 to 3 times a week. Yun ang recommended for normal skin. Instead, kapag meron kang sensitive skin, like mine, I have dermatitis, 1 to 2 times a week lang siya. Yun. So, depende pa rin sa balat nyo kung paano nyo siya gagamitin. Basta. Tapos, pag nalagay mo na siya, wait mo siya na mga about 3 minutes. Yan na. Nalagay mo na siya sa buong katawan mo, sa mukha mo. Wait muna siya ng 3 minutes. Siguro mag-shampoo ka muna. Ganon. Tapos, ano pa ba ang sasabihin ko? Be careful din kayo, guys, kasi nalagyan ako sa mata ko nung scrub. Natalsikan ako, kasyungaan ko, natalsikan ako. Mahapdi siya. Kaya be careful din kayo pag nag-a-apply kayo nung scrub. And then, rinse thoroughly. And then, this product. Next one is this one. Ayan, ang VOLCANIC MUD BATH Dew. So, napabili ako sa kanya, guys, dahil sa kanyang description na volcanic mud. So, ayan, para siya talagang lava. Ayan, black siya. Black. Sa malapitan, guys, sa una mong tingin, black. Pero pag sa malapitan mo na, greenish. Yan, may pagka-green na siya. Tapos, malapot siya. Sa unang tingin mo nga, parang medyo, awkward na gamitin, ipahid-pahid sa katawan. Pero once na naamoy mo yung fragrance niya, pak na pak. Nakita ko naman, guys, yung fragrance niya, naman siya, non-allergenic. So, I think it's safe yung fragrance niya. Tapos, ayun, pahid-pahid mo siya. You can use this, volcano, mud every day. Yun. So, and then, of course, the third step is Aveeno. Yun lang, guys. Hope, try nyo rin siya, yung mga product, and let's see. Yun lang. Thank you for watching it, mga besh. Fresh from bath na ako at ready na ako magpara-parampam. Bye! Don't forget to subscribe!
don't forget to subscribe and hit the notification bell for more videos upcoming. Bye! See you around!